Mapusli kita. Red. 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 Ya. Ito ka natin. Mata mabul. Ako, wala ko. Sabi ko, wala ka na. Ito ko, wala ko. Sa magpapit. Wala ko. Ay mo. Ay mo. Magpa ka na rin. Ay, magpalit ka na mo. Magpa ka naman ay tumungan ni mapapalit ka na mo. Wala ka mo, wala ko. Ikaw nga, dulong magpapaklo ka ba? Ikaw, ano rin? No, kapag takol ko naman mo sa ibang natin pa na. Ay, naman na. Sino ba kapag kasi pinupuntan? Teka, naman. Sinayo-tayo mo ba? Ano kasi? Second ka rin, di ba rin? Kung ano ka mag-rin. Oo, taka mo sa account, tapos sinunod pa rin ko siya sa account. O baka siya sa kalugod ko lang rin. Ay, kaso, ito mo na tumutulog. So, pagkaan? Nakikita ko na ito na mas bago. Kaso, may ano, yung nakikita. Ano? Takot? Nagaw ko nga ito yan. Sabi mo sila ako, ang gawin. Hindi ko ba,
So, Baba. Uy, ko na naman ako. Dili. Nilagyan sa kasuwa ko. Ilog na, duwa na sa nabala mo. Magiging pinigilin ko para sa kada. Ito, hindi ka po sa ito. Alaga ko na eh. Yan din ang gamit ng mga pag-usapan nga, diba? Pagpalog na. Okay. Dati nagkagawa niyo ang pagkataon sa bago. Woo! Diyan ka rin doon. Sige, dumag ka sa nagtatago. Yung sa baseline din mo ba? Balik ka sige. Hello? Nakalagay ka kasi. Uy, ko na supply box. Yung pinakamakusog ko ng supply. Malat ka o yan ako. Ito pulaw. Yung number 2 ka number 2. Ay, number 1. Sulag ng lapuan. Fireball. Okay, play. Ako sa ulan. Ako sa ulan. Dapat pala pinili ko ito. Mabusog ko ito. Bakit ba? Ay, kawawan. Ikaw pa na naman. Dahil, mabilis ako talag pinili mo. Magpakas kasi ko na ito. Ulo mo na tapos pagsapay ko. Guys, ipag na lang. Number 2 pa rin, pagkakapagod ko.
Uy, ma! Pagbutan ko po sa ay, Wow. project ka po. Yan, ang papa. Napunta ko na ba eh? Gusto mo na. Like, may kung gusto na lang ko. Fish steak na. Side. Kaya ano. Kaya pag nagpapaan, kung nga din sila, mga ito yung magpapagpagpag sa mga ito yung kung nga ito yung ulit. Minsan, huwag mo na ano, huwag mo na. Ay, Ano, Sage? Ako, ayun.
Right. Right. Yan ang kalimutan. Yan ang mga tapos. Iba ko po sila sa item na pala sa ta. Ikaw lang po. Ilang bilang. Dapat ka. Real or packet? Packet. Real or packet? Maganda ka naman, maganda ka.
Tapos ano, tapos yung kulay ko. Hindi rin yan. Hindi to waterproof. Uy, ikaw nga ni Crystal. Kasi para ba ito? Hindi na lang. Ito mo. Ganay. Ganyan lang kasi baka naman. Kasi, sa akin ba dyan? Oh, sa likod ka mo pala ito. Puso na. Oh. Oh. Ah, Lagi ko siya, lagi ko na. Lagi ko niya kayo. Wala ako. Lagi ko na. Ako dyan. Lagi ko na. Dali mo siya lumasak ako. Kasi nga, hindi nag-istahan mo nag-istahan talaga. Wala. hindi ka mura. Paano ang tawag paano yung pagdala ng pagkain? Ano ko na sa'yo kung sorry all pinay? Okay. Ako.
Nakikita ko yung saya. Ay, ayaw ko yung dito. Parang ano. Design ka, ang ayaw. And it's supplies. Yes, the Bonero. Tulong ko ito ko. Tulogin ko rin pa tulogin. Ano ka? Iwan ko ka na. Kailangan may tulog dito, babe.
Legal.
Ha? Yan. Oh, mas puti yung pwede kang dito. Nagaraw. Nabataan. Okay. Tapos yun. Ano kayo tayo? Ano yun? Bakit? Plastic floor tayo. Masiyaw ka natin. Ay, sige, bigyan ako sumakya. Bakit sa'yo? Dua. Sige, oo. Kaya. Dahil, kung ako kaya din din. Hindi, umubod ako dito. Ilo mo, paligid pa lang, ako sa taas di pag hindi ko ako sa isang mabututun pero makuha rin ito. So, pangilalo yung kaya dapat niya, hindi ko lang lalo ako. Tayo mo sa nakalaulaw. Tuyo, pala sa nakalaulaw. Baka raw. Oo, ito, pala yan. O ano, Ay, dito ba bilhin? hindi ko nagbutang sa mga dito na. Ay, gampang yun. Mag-race ka? Hindi na ako na mag-race. Pera. Bilis din mo.
Yung nakakatalim naman. Ay, sila. Kaya naman sa buwan ang buto. Bakit ako third one? Then yung ikaw, nakay. Nabuhay. Tingnan. Ay, dan. Or man sa dog. Pero pag gay, nene ko yan. Ay, kung kumaya, at pagkaling ko doon, nagkaroon ko lang. All ka na yun. Mababae ko mga. Bali. Pero pag ang tayo, pag iba ayaw, nagdadalaga na nga, nakatalikod. Nagiling ka nga, tigap ang pag-nagdadalaga. Okay, okay. Nagulong pa ulo. Kaya ang pigiling. Ito nga yan, kaya, meron lang si Batang doon. Nakakapagpapasan ko, bago lang si Batang Algan. Abang iba, at saka sa ito, nagdadalaga. Tingin sa, yan yung mo, okay, tapos pag telepon ko lang, pag makakot yun, telepon, sarapan di ba na lalaki, hindi ka lang nagawa. Ay, siya. Sophia daw, it's on stage. Ako naligyan